Good morning, good morning. So ayan guys, dito kami ngayon sa Kabsat. Breakfast ride. Kala ko naka Z400 ka, parang sniper motor mo ah. Tumiretso ka nga dyan, mga kaya ka. Bigat na katawan mo. Hoy, unahan mo. Bali ngayon, nakapag-ride kami ngayon sa Kabsat. Clap the room, I'm through. They wanna see what I'm about. Good morning, good morning. Gear natin ba siya? Ha? Bagong laba? So what is up guys, Timor Vlog here nga pala. Yan guys, may ride tayo ngayon papuntang Kabsat, La Union. Pakarami natin din ngayon ah. So dito kami sa Shell, dito kami nag-meet up. So yan, kagagaling lang natin sa Sakit Boy. So yan guys, another day, another vlog. So ayan guys, another day, another vlog tayo. May ride tayo for today's video. Kung bago ka lang sa channel ko, subscribe mo na ako, Timora Vlog nga pala. Mahilig ka sa rides, tam bikes, big bikes, nasa tamang channel ka. Yan, syempre kasama natin o Auto Bros. Nahingal ako kasi gagaling lang natin sa sakit guys. Guys, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. Timor Vlog here nga pala. Yan guys, ride tayo for today's video. So yan, ang punta natin ngayon is Kabsat lang. Breakfast ride lang. Pero medyo late na nga itong breakfast ride natin eh. Pero sabagay, malapit lang naman kasi sa ating tuboy. Kaya mas mabuting mabuti medyo late naman na tayo. Para chill ride lang naman kami boy. Ngayong umaga, this is Sunday breakfast ride. Kasama ko, the bros. Nagko-ride din, di ba? Sa tagal-tagal. Yan, dami natin kasama. Di ko na pa isa-isa sa inyo. Pero malamang kilala nyo ng iba dito. Tingnan natin yung kaya ng battery natin. Walang palitan hanggang La Union. Hindi ko alam kung kaya natin may pagsabayan pa. Dahil kagagaling lang natin sa sakit. Ang chill ride si Loco. Ganitong feeling, yung paminsan-minsan na lang kayo nagra-ride ng ganito. Wala. Para nakakanibago pa ka newbie ulit. Pero ewan ko lang sa mga taga-Pangasinan dito saan kayo nagra-ride pag breakfast ride. Bali ngayon, nakapag-ride kami ngayon sa Kabsat. Woo! Kabsat na yung ride natin ngayon. Short ride lang naman kasi wala. Medyo makagaling lang natin sa sakit. Kaya tara, parang tayo na lang dito. Enjoy na lang natin yung moment muna guys. Kasi medyo matagal-tagal din tayo din nakapag-ride.
naman ano eh, para bumahanap na bumahanap eh. Pero yun naman is good thing dito sa grupo natin is wala lang, kahit matagal kang umabsent dito, walang sapilitan boy. Open pa rin sa lahat, di ba? Walang iya. Tumiretso ka nga dyan, walang iya ka. Bigat na katawan mo. Hoy, unahan mo. Bali pag ganito guys, may mga bago kayong kasama, tansyahin nyo muna yung mga bagong kasama. Woo! Grabe ito mga to. Ganyan, pag matagal yung di pinaride yung group nyo. Gigil na gigil boy. Parang mga nakawala eh, no? Parang ngayon lang sila nakakita ng kalsada. Walang iyato mga to. Allah, sige. Ay! Okay lang. Pero pag ganito guys, pag alam yung group ride lang, tapos medyo bago-bago ka pa, nasa iyo naman yan kung sasabay ka eh. Pero kung tingin mo hindi pa kaya ng skills mong makipagsabayan, ride your own pace guys. Huwag mong pilitin, baka mapunit. Dumalatso sila? Pero yan, pag ganitong ride, breakfast ride, kadalasan pag ganito guys, ano eh, after breakfast, nagkakape kami. After namin magkape, yun na, batchi na, uwian na, para pagdating sa hapon, may time pa kami para sa family. Hindi naman to buong araw, kaya halos breakfast ride lang yung ginagawa namin. Kung mapapansin nyo dyan, lalo na sa matatagal sa channel ko. Ganun lang lagi, breakfast ride. Kung may holiday, yan, pwede. Basta okay schedule natin. Tapos may mga kasama lang tayo, goods na yan. Yan, siguro doon na tayo magkita sa Kabsat guys. Sheesh! So yun guys, dito tayo ngayon sa Kabsat. Yan, kararating lang natin na putol yung video natin sa GoPro. Kaya dito na lang sa sa Insta. Ikot tayo dito. Follow the leader. Ano po yung ano? Alam nyo na. Sir! Oh, sir!
So ayan guys, dito kami ngayon sa Kabsat. Breakfast ride. Doon ata boss? Hindi ko alam eh. Dahil ako dito eh. Sarap ba yung taon nila dito? Balita ko. Parang Hindi taho. parang di ka nakatikim ng taho dito ah. Parang nakaraan kasama natin si Boss Kyle dito eh. Ngayon tayo na lang ah. Nagsawaan na ata ni Boss Kyle. Oo nga. Pag alam niyang dito, wala na siya. So ayun guys, shoutout sa IBL Sportswear nga pala sa pag-sponsor ng jersey natin yan. Available na to sa kanilang sa kanila tong jersey. So ayun guys, dito muna kami sa Vitamin C muna kami. Ayan, nagbebenta pa dito guys ng Magkano po yan? Ngayon, 100 na lang. Pahuli naman. Sige na. Sige na. Hindi ka mahuli dyan. Pauwi na kagad si kuya pag pag binili mo yan. Sige. Makulay yung payong nila to. Galing oh. Kala ko naka Z400 ka, parang sniper motor mo ah. Kaya guys, ikot-ikot muna kami. Ayaw nila sumama eh. Mga mapuputi kasi yung mga yun eh. So guys, yan, dito kami mag-ikot-ikot muna habang hinihintay yung pagkain namin. Yan. Kasi grabe rin gutom ko. Hindi pa ako nag-almusal pre, ikaw. Nag-almusal ka na ba? Kape lang. Hindi ka aso. Tamang chill ride lang ako kasi nagagaling ko lang sa sakit. Saan talaga sila? Ganda ng rock. Boss Kyle! Kyle! Ano na? Sayang ang motor! Ay, di na tayo aabot doon sa dulo. Tara guys, balik tayo. At least na ikot-ikot namin kayo saglit lang dito. Okay dito. Kaya pasyal kayo dito sa La Union. Ano to? San Juan ba to? San Juan. Kabsat. Yan, Kabsat. Solid naman dito. Ang daming tao nga lang. Sigurado pag linggo. Sabado linggo. Oo. Ano? Namula ka agad ako ah. Isuy. Foreigner yan. So yun guys, lumipat kami ng pwesto kasi medyo mahangin dito eh. At Doon, may mainit eh. Mainit dun eh. Tara guys, kain tayo. Hungarian din sa'yo, no? Sabi parang parang tagal kong di nakapagmotor ng gano'n. Parang layong-layo ako sa La Union niya. Muna, parang saglit lang tayo. Pero parang nung bandang bawang nga, parang tumatagal. Bumagal. So in case mo sa Kabsat kayo, ditong place yung piliin nyo dito kayo kumain ng breakfast sa mga rider na magbe-breakfast kayo dito. Kasi yung mahangin din, may view kagad kayo habang kumakain ng breakfast nyo. So yun guys, kain muna tayo dito. So ayun guys, tapos na tayo kumain dito ng breakfast ride sa Kabsat. Uwian na. Woo! So ayun guys, tapos na tayong breakfast ride dito sa La Union. Take off na tayo dito, yan na. Tara.
Tapos naman na yung breakfast ride. Dito ako natapos yung vlog ko. Team Oro Vlog, I'm out guys. See you next vlog guys. Bye bye.